Hello, dito na ako sa farm namin. Tingnan mo. Ayan, yung laurel. Yan yung ampalaya na hihimayin. Isang tiklis. Ayan, alisin ko lahat ng dahon. Sino bang tutulong? Ngayon, andito na naman tayo sa mga gabi. Natatawa ako, tingnan nyo. Ayan na yung gabi, Isinabit ko dyan para matuyo, madry. Ayan. Yan. Tapos ito rin yung iba. Nilagay ko sa binibilad ko para anuhin. Ayan. Malinis yan. Nasa konsya, Yan, binibilad ko. Yun pa yung iba. Ayun. Ayan pa yung iba, Para mahanda na yung dadalhin ko pagbalik dyan sa Hong Kong. Ayan, yung iba natuyo na. Yung iba natuyo na dun. Ito ang farm namin. Ayan. Doon sa likod nun is yung kapihan. Ito naman yung rubber. Ito naman yung may bunga na siya, May bunga na, Kukwa. Ayan, marami na siyang bunga. Ayan, Ito yung payag-payag namin. Ayan, ito naman yung yung rubber. Ayan, sa likod. Tatawa nga ako, pinagtatawanan nga ako Pinagtatawanan nila ako dahil nga daw, yung yan siya, Ayan. Tumutulo. Yung rubber. Sinusugatan nila dito.